guys! So, ayan. This is Mother Queen. So, I'd want to help you out how to adjust or create your layout na para sa OBS nyo. So, ipapakita ko sa inyo yung OBS ko, pero ito mismo yung layout ko. Yung black screen yan, dyan ko yung nilalagay yung game ko. So, para gumanon, dito tayo sa OBS. Ayan, nakikita nyo yung OBS natin. So, if you want to adjust your like yung una, yung game mismo, 'di ba? Gusto niyo i-adjust, ipabinat nyo para hindi siya napuputol, hindi siya overstretched, ganon. So, you have to press Control and then Shift. Okay? Press Control, Shift, hold it, and then click mo yung area kung saan mo gusto i-pull. Example, ito, gusto kong paakyat dito. So, press ko Control and Shift, hold ko siya, tapos together, idadrag ko to pataas. Ganyan. So, ayan. So, na-stretch ko na siya, diba? Now, another is on how to cut yung area na ayaw mo. Example, itong area na to, ayaw kong makita niya to. So, yung gagawin ko, i-press ko yung Alt, hold ko siya. Same goes, yung box kung saan ko gusto makat. Ganyan. Okay? Now, gusto ko siyang mabinat pababa. O, press Control Shift, pababa. Ito lang gagamitin ko. O, ganyan. So, makikita nyo na yung buong screen ko ng OBS. Diba? Ganyan lang siya. And then, if you're asking about the layout ng screen ko, like, paano siya nagiging ganito, pahaba, ganyan. You can check dito sa settings. Video output kasi yan, yung video resolution nyo. So, if you want na vertical, mas malaki compared sa maliit. So, malaki times maliit. Ganyan yan. So, if you want to use, example, na, mostly sa inyo kasi naka-iPad, diba? Pwede yung gawin yung 720 by 1080 or 720 by 1980, ganon. Basta yung resolution nyo talaga, yung aspect ratio nyo is malaki is to maliit. Okay? So, pwedeng ito, kung gusto nyo kopyahin yung layout ko, feel free to do that. 2048 by 1536. I'll also include it para may idea kayo kung ano talaga yung ginagamit ko. Ayan. So, ano pa ba? So, example dito sa game, sa screen ko ha, example guys ha. Ito. So, yung layout ko, ano to? Image. Ito yung image. So, if gusto ko siyang pahabain, ganito siya ha. I-reset ko lang. Ganyan siya. Pero gusto siya kang umabot dito sa dulo. Ito siya. So, yung gagawin ko, click ko lang siya, make sure nakapula. Press ko Control Shift and then click yung pinaka-edge, tapos drag ko na lang siya sa pinakadulo. Ayan. Nandiyan na sa inyo yan kung sobrang meticuloso kayo or meticulosa. Example dito, makikita nyo pa yung may gumagalaw dyan sa dulo, diba? Ayan. So, pwede nyo gawin, click nyo lang ulit, Control Shift, hold nyo, tapos drag nyo pababa. Ganyan. Tapos sabihin natin, ayaw nyo ng itong part na to, dito sa may full gyro, ganyan. So, pwede natin i-cut yan. Click mo lang ulit siya. Press and hold Alt, ALT. Drag mo pababa. Mapuputol siya, hindi siya mag-a-adjust. Ganun lang talaga siya. So, ganun din sa game capture nyo. You can use this one. Ito yung usual na gagamitin mo eh. Alt, tapos Control Shift. Yan. Yan usually na ginagamit. So, make sure lang na ma-adjust nyo siya na nag-work para sa inyo yung ano niya, yung nakikita nyo. Mga ganun. Okay? Ayan. So, I guess that's it. Let me know kung may tanong kayo. I'm more than happy to help you guys out. Ayan. Alright. Well, that's it. Let me know if you have any questions. Bye, guys. Wow, baki oh. Bye. Yep. Bye, guys.